umaga po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Welcome back po muli sa ating pong munting channel mga ka-viewers. To all my subscriber po, shout po sa inyo lahat. At meron po akong upa mga ka-viewers at ito po ang ating pong ulamin po ngayon. Kaya hindi ko na po ipapakita po sa inyo yung pong paghiwa ng upo. Kaya punta na po tayo sa kusina para po masimulan na po natin ang ating pong pagluluto po. Yan, ito na po yung mga sangkap na gagamitin ko mga ka-viewers. Yan po, ito po yung upo na hiniwa ko lang po na pahaba. At nilagyan ko na rin po siya ng carrots. At meron po akong tira. At ang ilalagay po natin ay yung pong chicken. Wala po tayo rito ng baboy. Siyempre po, gagamit po tayo ng sibuyas, ng bawang, ng kamatis. At maglalagay din po tayo ng seasoning. At ang chicken cubes at siyempre po gagamit po tayo ng ground black pepper, ng asin, ng mantika at ng konting tubig po. Kaya simulan ko na po ang ating pong pagluluto mga ka-viewers.